Hi guys! Of course, nandito naman po tayo para sa aking vlog. It's me, Manay Kinita. At syempre ako ngayon po, it's a very special day again. Dahil, napaka-special dahil makakasama namin of course ang Kadenang ginto si Marga Mondragon, si Mikoy, and Tupe. Ayan, sa tunay na buhay. Andrea Brillantes, Francine, sino po yung isang pangalan nun? Si Seth at saka si Kyle. Yes, yun po. So ngayon, samahan niyo po ako. Abangan niyo po ang aking transformation. Eto na! Hi! Eto po yung aking OOTD for tonight. Yeah, Versace. Yeah, kasama ko po ang Hoka Gaze. Ito na si Shamsi. Hi! Si Kerubin. Hello, kapamilya! And of course, the Lady Morgana. Oh, the light one! Ayun, so ngayon of course, pasok muna tayo sa Kadenang ginto na buhay. Bakit naman may aura ko from head? Ay, nagpakita ang chinilas kay Chaka. So, baka niyo po mamaya, kasama namin of course ang Kadenang ginto si Marga, si Cassie, si Tupe, at saka si Makoy. Hindi ko talaga alam yung mga real names nila, pero later, we're going to show you their beauty, kung ano ba ang kagandahan nila pag wala sila sa camera. See you later! Manay Kinita. Thank you, ma'am. Hi, Manay Kinita. Yun. Mag-iingat palagi. God bless.